Naramdaman nyo yung lindol? Oo. Naramdaman ko. Mag-iingay na sana ako. Akala ko may nagikialam sa payat sa Sa akin talaga mas malakas payag ko eh. nakaupo ko sa tungo. Mamumuda ko na naman sana eh. 5.5. Buti. Si Undoy nagsalita. Ma, namatay mo ma? Hindi na ako nagsalita. Di kami, pagdating namin galing sa Iriga, yung cellphone ko nag-alarm. Nag-ano nga eh. Oh, sa earthquake baga. Sunog-sunog. Sakto. Abang tumutunog, biglang... Nakaukan ako sa... Mahilig ako magbuda pag Oo. may nagkialam sa akin. Nakaukan ako sa sangakaya ng Nakaupo ka? sa putol na. Kumusta dyan? Tinignan nyo kanina. Hindi, daw Ano? makiat dun. Di ka makiat. Paglabas ko kagabi, ay nagadag din. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor po para sa pabahay po namin. Ayan. Isa po kayo sa dahilan kung bakit po natupad yung mga, isa po yung pangarap naming bahay na Huwag mawawala ng pag-asa, karat hindi ng ligaya. Ayan. Sarating namin dito sa bahay, lumilindol oh. Lumilindol. Tumunog yung cellphone ko eh. Lakas, oh. Lakas. Lakas. Nag-alarm yung cellphone ko na maglilindol. Sakto. Oto na po, ano na. Nag-aayos kami ng mga gamit na binili namin. Sakto ay ma. Pag ano nung cellphone. Lindol. Ha? Sutay, sutay. Oh. Lindol pala yun. Sunod eh. Ang tiwig ako. Lakas ay. Grabe na naman. May tinamaan na naman yun. Mamaya naman. Kung itiwig ako, baya. Grabe ay lakas. Meron na yung bagong lindol. Diyos ko Lord. Kung itiwig ako. Grabe ay. Ang lakas. Ang lakas. Wow! Hangga ako burger ko. Sobra na yun ako mataba, hindi ako lindol. Hindi na. Ang lakas ay. Grabe. Tapos na. Panik, lindol. Paano naman na ano yan? Nag-alarm yung cellphone ko. Paano naman na feeling nila meron earthquake? Wala mo nag-lindol. Ang takot ako siya yung timber. Kikig ako. Ayan, good morning. Dito ko ngayon kay Tricia. Bali, yung skim coat na natira ay tapusin ko para makulayan ko yung dyan sa harap. Dyan sa harap para maganda na tingnan. Yan. At nandito sila. Nawala yun? Di saan banda na ulog kaya? Hugot daw niya ng cellphone. Nakasama. Ay, nakasama yun. Kasama yun. Saan ka nag-uugot ng cellphone? Malapit sa Sentro daw. sinto. Wala na yun. Di ba nung picture? Pero gabi pa naman yun eh. Picture ka namin Kay ni Jason Kapolid gabi yung- pa yun. Binalikan niya yun nung dinaanan niya kasi gabi pa. Kawalan niyo po. Ano ba na? Maraming dumadaan. Yung mga tao sa sentro, di naman tutulog eh. May patay doon. Oo. Base po daw minto sa may. Doon mismo. Eh, dalawa pa naman yung patay doon. Di. Kasi umikot pa ako doon kagabi. Yan. Doon. Pag galing ng Amerika. Umikot pa kami doon. Nakita ka ni Nagi daw. Nakita ka daw. Oo, nakita ko nila. Nakaji. Oo, idugong. Nagpunta sa akin sa akin. Gabi. Baka si Kuya Jason nakapurot. Baka, amagada di. Baka, Ano, babalik sa'yo. baka ito yun. Babalik sa'yo, no? Anong kulay 1,000 mo? Pink. Anong kulay nga hinawa ko ng 1,000? Ganito ho. Baka ito nga yun. Ay, ko sa'yo, no? Naramdaman nyo yung lindol? Oo. Naramdaman ko. Mag-iingay na sana ako. Akala ko may nagikialam sa payat sa Sa akin talaga mas malakas payag ko eh. nakaupo ko sa tungo. Mamumuda ko na naman sana eh.
5.5. Buti, si Undoy nagsalita, ma, namati mo ma. Hindi na ako nagsalita. Di kami, pagdating namin galing sa Iriga, yung cellphone ko nag-alarm. Nag-ano nga eh. Oh, sa earthquake baga. Sunog-sunog. Sakto. Habang tumutunog, biglang Nakaupan ako sa... Mahilig ako magbuda pag Oo. nagsasabi sa akin. Nakaupan ako sa ngakaya ng Nakaupo ka? sa putol na... kumusta dyan? Tinignan nyo kanina. Di, daw Ano? makiat dun. Di ka makiat. Paglabas ko kagabi, ay nagadag din. Tinignan mo. Matibay yan. Nangaga ng silip ko, sabi ko. Si Undoy nang dyan lang naman Oo. nakaupo. Gising pa kami kasi maga pa eh. Kaso ang inano ko, sabi ko, Sabi nga ni Pula, pupunta siya dito kagabi. sino? Pula. Titingnan niya. Magbablog ako doon. Tingnan natin mamaya kung may bitak. Hindi ako kumakyat eh. Nililis na taas. Kasi doon sa Sa taas dito lang sa baba. doon sa bahay. Ako yung pala sa taas. Isang ko naman sa taas. Sa bahay nag-ano Si talaga Kuya eh. Jason daw, para may vlog siya. Sumasayaw eh. Hindi pala nililis sa taas eh. Ha? Di pa nililinis doon. Hindi pala nililis sa taas. Dito lang sa baba. Linis tayo dyan. Dapat pukang hanggang baba. Ha? Nilinis yung baba at kita. Di simula sa ano muna. Taas, palaglag. Baba. Pababa. Di naman malalaglagan na yung baba kasi doon sa loob. Kasi wala sa harang naman. Dito na yun sa labas yung ano nandun. Yan, malakas daw yung ano. Na madudumihan yung loob. Grabe talaga. Starto ka, pigsa. Sumasayaw yung bahay kagabi. Eh, ito nga. Oo. Baga niya. Bigol pa ako ni Kuya Pula. Oo. Eh, nagtawag gani mo. Tawag doon sa kanya. Sabi nga. Nag-chat si Kuya Bin. Oo. Inisip pala nila yung bahay. Ako, naisip ko kagad eh. Puta ka ako yung Ako ano. yan, lagad paglabas ko yan, tinignan ko. Eh, mahirap sa ganyan na ano na bahay. Kung alimbawa na timing baga, puro hollow blocks pa. Tapos wala pang poste. Ay, talaga. Wala pa yung mga pinis. Oo. Di pa napipinis. Di, pag ano, kasi minsan baga, nag-asintada. Tapos di pa nakabubuhos ang poste. Talagang bagsak yun. May nangyayari na yan, bagsak. Pero ganyan, matibay na yan kasi Nagtingin ko kagabi, paglabas ko eh. mamaya ikutin natin. Kapi lang muna ako. Grabing lindol na yun. Akala ko binubuhat na yung bayag. Grabe, lakas. Pero mas malakas yung dating yung tinamaan yung Cebu. Yung sa Cebu. Sabi ko, Matagal yun eh. Ano yun? sandali lang. 8 segundo. Sandali lang yung kagabi. Sandali lang, mga ano siguro, 4 na segundo. Yung sa Cebu talagang tulog yung mag-ina ko dun sa kwarto. Sa islab ako nag-i-edit. Takbo ko so covered ko, Mutapos Oh. ko arugan. ilalagay ko covered. Puta dalagan ako. Binuhat ko sila, yung anak ko. O yung kubo mo, nayugyog. Wala naman yung alam yan. Ba yun? Ha? Kaya natulog ako kagabi, alas 3 na. Baka may aftershock. Oo, binantayan ko talaga. Baka may aftershock yun. Nakain mo kami. Bakit siya naglindol ba? Vulkan or ano? Sabay-sabay kasi. Bulukan. Yan. Ayan. At tapusin ko lang tong skim coat. Bali kami lang dito ni Tilo ngayon. Si Undoy saka si Latricia, mama niya. At nagchat ako kay Kuya Noli na ano. Tapusin ko tong skim coat. Kasi wala rin naman akong gagawin dun sa bahay. Para yun nga, makausad-usad dito. Tapos kasi yun nga ano, naghahabol din ako ng mga upload kasi aalis na naman ako. Habang nandito ko, gagawa ako dito sa ano, bahay ni Tricia. Yan. Tapos itong mga skim coat na to na ginawa ko, bali papatungan pa po yan. Sabi sa akin ni Kuya Joel, skim coat ko muna. Tapos ayusin ko lang yung mga sa dugtungan, huwag lang masyadong makapal. Tapos i-retouch na lang po yan. Tapos pag napatungan na, lilihahin. Tapos pagkaliha, pag finish na siya, ay pipinturahan na. Ayan. Ito na. Ito yung gagawin ko po ngayon. Tapos ubusin ko lang to. Ubusin ko lang itong skim coat na yan.
kalahati. Yan po, start na tayo. At ikaskas ko muna itong mga pader bago ko gumawa para malinis tingnan. Okay. Dito natin yung gagawin. Yun lang. Hindi naman pwedeng putulin, baliktad pala. Dapat ito dito. Maikot ka natin yan. Ipasok mo ulit yan. Yan. Okay. Ano kaya mo? Siglit. So, sige. Ano ka? Yun. Tulak mo. O, hawakan mo to. Diyan ka, ako dito. Sige. Yun. Diba? Isipan natin. Magpapalibutulong. Ang buhatan lang. Baklas na. Ganyan. Baklas. Tulak mo nga yan. Yung paa. Siglit. Magana. Dito mga pintaksin. Ano? Makabakit daw. Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat tayo, may ngiti rin. Dala ko lang ang design at puso, sa palo ng cellphone na nag-detection. Umaga man o gabi, hindi pa rin ang labas sa ko sa iyo. Dala-dala ang pangarap para sa pagkakanong di naririnig ng ang pamahal sa pamilya. May malasakit, may tiwala sa Diyos. Parang kasi naman magpasaya sa iyo hanggang tayo
Kuya sa kanto, gipit lang sa buhay. Para tayong babae dito. Pagpunto sa bawat kanto, pero may tirin. Dala ko lang ay dasal at puso. Tsaka lumagsay ay mga gitak sa tingin. Umarang mga gabi, hindi lang sabi ko sa inyo. Dala ko lang ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Pamahal sa pamilya, may tiwala sa Diyos. Parang Jason Hunter, may kasayap sa inyo. Hanggang kaya ko, sinasayang ako. Pagod na ka sa biyahe, tricycle jeep. Minsan lakad lang ang plastic na goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok o sa pinto, hindi at simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat ko, ako na pinayaman ng kapal. Kid-kid. Umarong mga gabi, hindi pa rin ang laban sa akin sa'yo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyo. Di narinig ang mundo, magpamahal sa pamilya. May tiwala sa Diyos. Skim ko. Yes, naribuyo ba ka? Tapusin ko lang yan. Tapos maglinis tayo. Di ako perfecto, nagkakamali rin. Minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin hanggang Sila Pilo yung mag-discuss. Asking friend ko yung skim ko. Lupit na ano. Tandim, Pilo, and Ondoy. Tuloy and Ondoy. Ito sa bawa kasi ni. Oo. Hindi lang. Ate, hindi lang ako na. Dapat ganito pa na. Dito ko na pala. Machinki, mapiki. Tanda dito, God. Ilang bakal? Wala. Wala mo lang yung kanya. Sino? Ay, sila lang mo daw siya. Ay, pero di lang bakal kanya rin baga. Oo. Wala man daw. Wala mo na kumukulong na ganyan. Dito lang naman, oh. Oo, balagay. Yung mga sa bahay ni Kanoli, mga kantuan nilagay ko yung. Oo. Ayaw pataas. Mayroon kung kay Sami, mag-isip. Oo. Nakakangalay. Wala talaga. Kisami. Tingala. Makuha ka man. Wala ka yung pera mo. Ha? Nahulog pa pera mo. Ay, sa mga gabi. Nakita kita kagabi, nagla-live ka eh. Kita. Lalaki mi ka na naman. Huwag kang masobra sa laki mi. Dalang laki mo ako nagtag niya. Beauty ka yan. Minsan ako nag-laki niya. Ha? Yung nakaraan. Nagmunggo ako yung nakaraan. Ha? Nagulay ko yung nakaraan. Nagulay. Kaya pag ano, pag pagod ka, huwag kang mag-ulam lang. Ha? Hindi, para bumalik mo lakas mo. Laki mo yung laki mo eh. Charity vlog. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay. Kapit Kaya pag may pera, sama tayong pagkain dito. Ito sa
nakasama yun pag bunot mo ng pera. Nakasama yun din sa cellphone mo kasi yung cellphone. Wala mga kiss kami cellphone ko lang. Walang kiss. Napakaswerte nung makakapulot mo. Sana yung nakapulot, nangangailangan din ng pera. Ganun na lang pag nawawalan siya ng pera. Ano man lang, na sana yung nakapulot ay nangangailangan ng pera. Hindi yung nakapulot baka pag inom lang. Yun ang sinasabing hulog ni Tilo. Hindi hulog ng langit. Dinalaglagan po kasi si Tilo ng ng pera. Binigyan daw siya ni Kuya Noli kagabi. Kagabi? Pwede na ako. Binigyan daw siya ng pera. Ay, ang problema. Nalaglag man. Masayang. Ang sabi ko sa kanya, Panggastos. huwag mo lang isipin yun. Ang isipin mo na lang pag ganyan na nalaglagan ka. Sana yung nakapulot ay nangangailangan ng pera. Kung baga tulong mo na lang yun sa kanila. Kasi yung pera kasi, may nakapulot. Wala namang pangalan sa atin yung pera eh. Tulad nung ako hindi sa kwento na pagmalin sa ko. Nakapulot na ako 2 beses. Ay, 3 na nga. Wallet. Yung una, wallet. Naghahabal-habal ako nun. Nadaanan ko, tanghaling tapat. Di siyempre, napulot ko. Nadaanan ko yung wallet. Tapos, nilagay ko muna sa box ko. Pagdating ko dun sa pinipilahan namin ng mga habal-habal, pinasimplan kong binuksan. Tapos, tinignan ko ng pera. Yung laman ng pera, 10,000. May mga kaliskis pa ng isda. Yung pera. Kaya sabi ko, kako, yung may-ari ito, siguro nabinila ng isda. Pero binilang ko na yung laman. Kasi yung wallet, yung picture na nakalagay. Hindi. Siyempre din, pag ganyan kasing pera, hindi ka muna mag-iingay kasi baka may umangkin. Kasi pag may hanap, may mag-anak. Kasi wala ka naman kasing unidentified na yung identify. Nakontahin ko na lang maghanap. Maya-maya, naghahanap na yung may-ari. Kasi nahalata ako, nakamotor sila mag-asawa. Parang may hinahanap sila. May tank, doon sa motor may lagayan pa ng isda. Balisa yung mag-asawa. Ano ka po hinahanap nito eh? Kuya, nawala yung wallet namin. Anong kulay ka akong wallet? Wala. Kulay itim. Tapos sabi, magkano kaya yung laman mo, wallet nyo? Sabi na, 10,000 yun kasi babayad daw nila yung pinagtinda nila na isda. Inutangan lang. Alsada. Mag-angkat. Ay, ganun po ba? Sabi ko. Tapos binunod ko dun sa yung box ng motor ko. Yung motor na yan. Baka kako ito. Yan nga yung nahanap namin. Tuwang tayo mag-asawa. Kasi nagtinda pala sila. Inutangan. Kaso ang problema naman, na isinahuli ko na yung pera. Di ko man lang narinig yung pasalamat. Basta lang umalis. Sunod naman nun, rinayaan ko na yun. Kasi baka busy o kaya taranta. Tapos nakapulot ulit ako ng pera. Ano naman yun? Pista dyan sa Bacolod. Gabi na. Yun naman, ipapamili nila ng handa. Ng panghanda. Mga recipe. Pero yun, pasalamat sa akin. Kasi pagdaan nilang naka-tricycle, nakita ko mismo na nalaglag. Naman yun, nakatali ng goma. Yung pera. 10,000 ulit yun. Pero maya-maya, hinintay ko silang bumalik. Kasi kako, pag magbubunot yun ng pera, kasi mamalik sila sa Santo Domingo. Pag bunot ka ako, wala na.
Nalaglag niya eh. Maya-maya, nandyan na. Pinara ko na. Alam ko na kung ano, kasi kaya kilala ko rin yung tao eh. Kaya alam ko siya mayari, nalaglag. Pinara ko na. Hanap daw sila. Magbabayad na yung mga kinuha na rin mga recipe. Ang magbabayad na, wala na. Pangatlo naman, yung may nagiinuman dun sa bahay, sa tindahan. Yung laman naman ng pera, ng wallet, 5,000. Yung asawa nun, OFW. OFW yung asawa niya. Bagong padala, yung asawa, nag-inom din sa tindahan namin. Tapos, nung lasing na, iniwanan ng mga kasama. Hindi nga, katulog din sa harap namin na tindahan. Ginising ko. Ako, wala na mga kasama mo kasi magkasarado na ako. Kasi ang nangyari naman no, pagkagising na, umalis. Ako nagligpit. Nagligpit naman ako. Nakita ko yung wallet niya sa naupuan. Niligpit namin mag-asawa. Pero, tapos pumunta dun sa aking pinamagahan. May nakita daw akong pera. Wallet, ako nandito nakatago. Pero kung sa iba yan, ganyan ako. Wala. Pagdating ng pera ko, hindi siya pagmalinis. Kasi kailangan yun, pera nila yan. Saka pag sarilihin mo pati yung ganang pera, alam mo na may naghahanap, di mo paibigay. Mas ano pa yung babalik sa yung karma na yun. Di ba? Hindi man sa'yo ano din kagad, paramdam kagad. Dahan-dahan, kaya dahan, kakarma. Ibang buhay ganyan kakarma yun. Pera lang yan, pag magtrabaho ka, makukuha mo yung pera na gusto mo. Diba? Pero kung uupo ka lang, tutunga ka. Kahit anong dasal mo na magkapira, hindi yan lalapit sa'yo. Hindi ka naman gumagawa. Pero kung gumawa ka, trabaho ka. Kasi ikaw mismo yung tutupad sa pangarap mo, diba? Tutulong sa sarili mo. Oo. Aasa ka, aasa. Magulang. Pray ka lang, pray. Ingat ka lang. Dadasal ka. Hindi mo na sinasabayan ng gawa. Lalapit ba yung pigara sa'yo? Di ba hindi? Ang kapal na ito. Ha? Ang kapal. Ano yan? Huwag mong pagpakinlo. Kid-kid mo lang. Baka paano? Ito dito. Dito. Kid-kidin mo lang. Ang pupukin kasi babalagtok yan. Galitan tayo. Lapot-lapot. Kapag ano, pag nahihirapan, ang hiling ko lang lagi, hindi ako magkasakit. Kung magkasakit lalo, hindi makakagalaw. Lumirin mo ano, yung gana. Hilain mo lang ganap mong gabi. Matalsikan ang pinapaklas mo. Matalsikan. Ang skimpot natin. Pangit na yung pangit mo.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, hindi dahil ganyan mabuhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, kaya't hindi ng ligaya. Ang isipin mo ay bukas pa, mayroong saya. Alam mo yung kanta na yan? Alam mo yung kanta na yan? Ayan na lang ang isipin mo. Yung kanta na yan. Mayroong saya. Ang kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Naiinip pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Kung kailangan mo'y isang buting bilog, pampatibay ng loob. Ang pulutan ay hindi pinapapak, madaling maubos yan. Ikot ng baso ay hindi laging sa'yo at akin lamang. Kung akala mo ay lasing na ako, kahit magdamag pa tayo. Wala. At kung kailangan mo iba'y ng loob, kung mayroong pagsubok ba, di magtataglan, madali. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Kung hindi ang panahon para sa iyo, kung naiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo, mawawalan ng pag-asa dahil hindi ng ligaya. Ang isipin mo may bukas pa na mayroong saya. Ang kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Nag-ibigo, dapat na lumaban ka. Oh, kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Hindi na lalo, pag nag-ano, wala may problema ka, kantahin mo na ngayon yung kanta na yan. Sama-sama tayong bababa sa bawat dala ko lang ito sa puso, saka lumang cellphone na may butak sa umaman ang gabi. Sabi ko sa inyo, dala ko lang para may tiwala sa Diyos, magpasaya sa inyo hanggat kaya tulong ako. Sadya, lakad lang sa plastic bag, respeto pangarap ko. Iba't sabi mo ang bawat di Salamat po, parang ako naman ang may umaruman mga bigatin para sa kwento niyong at ito
malamig. Pilit dumadampi sa aking katotohan. Ha? May ato? Alin? Ito ito nga. May ato ko. Pero maganda na yan. Ito lang ko sa mga black. Ito, maliit na palito. Oo. Maliit Ito na lang ko palito. sa mga black. Maliit na palito. Maliit na palito. Baka, Diyan sa baba. Nabalaran mo na? Buti ka abot mo dun sa ano? Sa loob ba ka? ha? Sa loob. May post-it ka dyan sa loob. Kaya mo yan? Yan. Post sa loob. Saan? Yan, kwarto. Hindi. Ito? Oo. Kung kaya mo lang, kung hindi, huwag mo. Ito? O, yung natira dyan. Ito. Kung kaya mo yan, kaya mo yan. Huwag mo makapal ha. Ini ko. Nipis lang. Kasi, napatulan na ni Andrew. Aray ko. Yung ginawa ka na nito, sana. Gawin ka na kapan. Tapos nagliya ako pa din. Nagliya ako nito. Kaya ako nito kaya. Oo? Dito. Nakaskas kaya ako niya, hindi ba? Buko na yan. Ha? Huwag na sa lulo. Magkakalagay natin ito. Ha? Lalagay natin ito dyan. Dito? Oo. Bago tayo mananghali ah, tapos na ba? Batay mo muna lang. Ha? Batay mo muna. Ano ba dyan? May kill sa akin. Batay mo muna. Batay mo muna, mainit na yung dito. Kaya mo na daw. Ha? Kaya mo na daw. Kain mo na? Muna. Tapusin ko lang to. Ulan! Ha? Tango ko, matawag siya. Tapusin ko lang to. Ito. Ano na? Pwede yan kung makikid mo. Kaya makikid rin. Ang isa, hindi, lang. Tapos, Ayos. oo. Bagiin mo isang ngayon sa'yo. Kailangan ba yung kikidin mo? Hindi na ito sa harap. Magkanto yata, magkanto. Kakanto yata, kakanto. Ito lang mo. Dalawa. Or? Di ko abot. Di mo nabot. Dito ka ba yan? Ha? Dito na mga delikado mo. Okay. Dito na tayo sa ano. Parang natin dito malidisgrasya. Hmm? Ano no? Ilan lang sa sila. Dati. Marami mo. Yung? Puno kong sa sila sa Oo. Kay. Oo.
kumain ka po. Gusto mo kumain. Tapos natin kumaharap na sila. Ha? Pahid mo dun sa ano? Sa haligi kung kaya mo. Para walang sa mga halo. Para magkain. Sa loob. Kung kaya mo yan o. Kung mo dyan. Ayun o. Ganito. Kaya ko nga. High school pa lang, yung kasawa niya. Sino? Siguro ka. Huh? Siguro ka. Ito. Wala mong problema na mag-asawa. At siya pinagdawag ko pag-aaral. Kung ang pag-asawa walang problema. Basta kaya mong buhayin yung pamilya mo. Kahit ano, kung mag-asawa ka, kung alam mo lang gumawa ng pamilya, tapos yung pananagutan mo sa ginawa mong pamilya, hindi mo naman responsibilidad mo. Hindi mo naman tayong gampanan, kaya mo naman mag-asawa. Dapat ako ng Dapat, pag may pamilya ka, kaya mo silang buhayin. Pagka, hindi yung masipag gumawa ng ano, bata, hindi pa trabaho. Ang problema yung pag-asawa, basta kaya mo. Hindi ka aasa sa magulang. Ganun. Diba? Yung pinsan mo, nasabi mo, nag-asawa ka agad. Masipag ba? Ha? Puro masipag, yung problema. Kasi ang kawawa dyan, hindi yung babae, hindi rin yung magulang. Ang kawawa dyan, yung bata. Kasi magugutom yun. Diba? Oo. Hindi kawawa yung magulang. Ang kawawa dyan yung bata na ginawa mo. Kasi yung magugutom yun. Tayo matanda, may edad na tayo. Katangahan mo na lang kung magutom ka. Diba?
Kumpleto mata mo, kumpleto pa mo, ba't magugutom ka? Kung magutom ka, magsaing ka. Di ba? Ano rin ako ng kamote? Oo. Eh, yung bata diyan makapag ano, talagang Gatas yan. maglantay lang yan pag may luto ka. Diba? Oo. Yung magulang, ang didiskarte. Kaya kung hindi mo pa kayang magpakain sa pamilya, huwag mo na. Huwag mag-asawa. Ako si parang Jason, charity vlogger. Ano, naiintindihan mo? Kumbaga, Sama-sama apo te, tapusin ko muna te! Ate, mga kamay. Naparap ko to. Malapit na! puso, tsaka lang ng cellphone Umaman o gabi, tuloy pa rin ang laban sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyo. Hindi naririnig ang mahal sa pamilya. Malasakit, tiwala sa Diyos. Si parang Jason, handa ba masaya? May kakilala ka ng baby ka dyan. Hmm? Gusto mo sa baby ka dyan. Extra na bakery? Ikaw! Mga gumawa ka na. Oo, ikaw! May extrahan ka ba? Kung may extrahan ka, kasi ikaw naman may hawak ng sarili mo. Kasi sabihin kita ng ganyan, tapos mo sabihin kita, sige. Ang magdidesisyon ko rin ng buhay mo, ikaw. Kasi ikaw yung nakakaintindi sa sarili mo. Diba? Nakaturuan ka ito ba naman ako? Oo. Kung saan yung alam mo na nararapat sa'yo, Kumukuha na ako ng mag-bake yan eh. mag-extra daw sa bakery. Okay? Ha? Extra Gary? daw sa bakery. Sabi ko naman, last year, Kaya mo eh. desisyon niya yan. Nagpipigil sa'yo. Kasi yung sarili mo ang totoo mo sa'yo. Hanggang yung nararapat. Diyan ako tumangga eh. Ha? Diyan ako lang sa bakery. Marunong ka pala mag-bakery? Yan, magawa tayo naman. Bakery. Ikaw yung panaliro ko. Magdasal ka lang na ano. Magkaroon ka ng pisto. Ay, puhulan pala pisto meron. Sigurado ko, marunong ka. Kailangan kung talaga ako, kailangan helper. Kailangan ka ang palatulo. Pero gumagawa ka ng tinapay talaga. Ay, ito palo! Ano ang lalo? Kasi dapat ka ng sliding ka. Ngayon ano ako. Kailangan manipis din. Kasi, pupin mo na ako. Basti. Ano yung post ko check-in? Yan, maputi na yung harap. Ba't parang araw-araw na mga Hanggang sa pag-unos, pero hindi ko binabayaran. Kaya titigas yan. Sayang. Kaya sa ating mga ano, nagbibigay. Naiwanan ko ito pag-unos na. Tapos, ano pa ka naman? Yan. Iwan ko lang ito sa'yo. Someone gonna feel. Dapat pala kuya nung pag mag-iyan sa tutaas, magpo sa bulkasil, pag tangalan. Ay, oo. Lalagyan yan, Dick. Lalagyan yan. Mga butas, may mga butas. Mga yan yung ano, na... Kasilag. Oh. Hindi man yan tutulo. Kasi doon naman sa paumbok. Pero kahit butangan man day-day. Oh, lagyan yan. Kanus lang pagkakas. Ayan, may tugtog tayo ngayon. May singer kayo. Oo. Ay, maaga pa naman, ano? Kay 11. Oo, maaga pa. Kaya pag nakaluto na, gusto kumain na. Hindi kami pinapagutom natin. Ano ba ang trabaho? Alaga.
Ano mo ako na? Ay mga paring Jason, tapos na nga kami ni Tilo. Ayan na, maputi na. Hanggang doon na po yan. Okay na siya. May pintura na dito sa loob, ay sa labas. Harap ng bahay nila. Ganda na tingnan. May kulay na. Tara lo, baba tayo. Ayan na, kulay puti na sa harap. Kaso medyo maano pang tingnan kasi may mga scaffolding pa. Kulay white na siya. Pero pag matanggal na yan, matapos ang lahat, ganda na tingnan yan. Grabe. At siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga sponsors kasi dahil po sa inyo yan ka ganyan yung bahay na yan. At nag-aalo ka silang kumain. Trisha. Yung ulam namin na niluto nila ay Adobo, pero manok version. adobo chicken version. Ano? Adobo chicken version. Alright. Mukhang uulan na naman. At mamaya magki-clearing kami ni Tilo. Yun ang sunod namin na vlog. Kaso wala nang sako. Pero nasimulan na nila Tilo kanina sa ni Undoy. Saka si Nono daw naglinis dito sa taas, nagwalis-walis. Ito, mga tanggalin na yan para matanggal tagal na bahagya. Para kung sakaling matapos na, wala nang gaanong gagawin. Yan. Siguro yan, itambak na lang sa gilid kasi wala nang sako. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Siyempre, bago natin tapusin yung vlog, pasalamat tayo sa mga sponsor na ang Team Pahaway, lalo na sa mga sponsor kay Anoli. Maraming salamat po sa inyo. At siyempre, sa sponsor din namin mag-asawa na Anonymous, maraming salamat po sa inyo. Thank you po sa bigay na pumasahe kahapon, kinuha namin na kami. Salamat ka sa mga sponsor mo. Hello po, maraming salamat po sa mga nag-sponsor po para sa pabahay po namin. Ayan. Isa po kayo sa dahilan kung bakit po natupad isa po yung pangarap naming bahay na hindi na po kayo matatakot sa mga kalamidad. And thank you so much po, and naway blessed po kayo ng napakarami. Thank you so much po. Okay. Takpan mo na. Bye-bye. Bye-bye!